Oo daw. Doon kasi maliit, nakakulong. Tingnan mo ba? Hands off. Ang haba, no?
cellphone, hawakan mo ito, baka manunod. Ang laki. Ito po yung pinakamalaki na pinakamatanggap dito sa kanilang lahat. Ito po yung halos kasing laki ng skeleton doon sa lobby. Mamaki ang kanyang pangalan dahil kahit mo po ay nahuli doon sa barangay Makarastas. Dito lang Shit! saltwater crocodile. Or even though na nasa old age na siya, he's still growing po. Patuloy ba yung kanyang paglaki until he reached 7 meters. That's their maximum growth. Excuse me. And then, pagkaya po ng crocodile, since they are carnivore, 70% naman po ng meat. Yung ginagawa ng keeper, pag nagkakain sa kanila, ulo po nila dito sa tubig, makikita siya ng vibration, indication na may pagkain na po sila. Kasi dapat, yung pagkain po ng crocodile is live animals. Kaya lang po, since na-implement yung Animal Welfare Act, we stop that kasi naririnig ko na nag-i-stream yung hayop. Parang animal welfare. So, eto naman, si Kalagaran. Super haba. 18 feet ko man. Ito yung pinakamalaki, no? Ayan, oh. Ito daw. Si Makmak. Ayan, oh. Ang haba ka niya hanggang dulo. Interaction para hindi mo sila agad na domesticated, tinatawag instinct. Stay wild po yan. So, yun po yung saltwater crocodile. They can go 6 to 7 meters, while yung freshwater naman is 2 to 3 meters lang po. They can lay 30 to 40 eggs, while the saltwater can lay 40 up to 80 eggs. 90% po yung survival if we put the eggs in incubator, 10% naman ang mortality. But if you let them in the wild, only 25% Super big. mortality. Alam niyo po ba yung bayawak? Isa po yan sila sa kumakain ng eggs ng crocodile. Lahat na natin ng eggs. Ito naman, si Kabit Surigaw. So, ayan, ito po si Surigao, captured from Surigao de Norte, municipality po ng Del Carmen. Affected din po siya ng human crocodile conflict, kaya sinadyang ulit. So, kapag nakabiktima yung crocodile ng tao, lalo kung nakain nila, tapos kung kamali talaga yan, nasasabot nila. Pero minsan na dapat nila kasalanan yun, kasi yung tao, sinisira nila yung kanilang sinisira nila yung tirahan ng crocodile na dapat hindi nasama. Hindi nagulapin pa. Defense mechanism po nila yung pagtatako. So since mas nakakaintindi daw po tayo, tayo na lang po yung mag-iwas para walang human crocodile conflict na nangyari. It's too big. It's your fault. It's not crocodile fault. It's human fault. Laki naman nila. Ito si Pinay, pinigil crocodile naman yan. Si Pinay po, hit sa lahat. Si Pina, yan pinaka. Next time kasi kang palagay crocodile, iba sa mas mga tao yung tao na sasaktan. Ito kasi, Ay, ito kuya, nagtatago, oh. nagtapos sila from one place after the other. After po natin dito, ang aso naman po. Ay! Ano po yung infected na po stick? Ito ang pangalawang pinaka. Wala na pong butol yun. Ito ba? Wala na tayong butol yun. Ang lalaki nila, no? Behave lang daw yan siya, behave. Holding on live crocodile
Saan kaya? You sleep like this, oh. All day. All day. Version of Kira. Hello. Gising. Ayaw. Just like I hope so.